Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest coverage ng bagyong si Odette. Ito po ang pinaka-latest update. Ngayon pong hapon po ng Webes, ika-16 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, nagkaroon po tayo ng bad news overnight dahil po kahapon, yung last nating YouTube update, nagsabi tayo na sana hindi po siya mag-rapid intensify. Okay, rapid intensification, o biglang lumakas po doon sa area na dadaanan niya yung tinatawag nating oceanic heat content na kulay orange kasi pahalang siya eh. Ngayon, dumaan po siya doon kaninang early morning in span of 12 hours since kagabi, nag-rapid intensification po siya at naging super typhoon category 5. Umabot po ng hangin niya kanina lamang 260 kph at meron po siyang maliit na mata at ayun, nagkaroon po ng mga pagtataas ng mga signal number 4 sa Pag-asa. So, mapanganib na po itong bagyong ito. Extremely catastrophic po ang mga ganitong category na super typhoon. Super typhoon na po siya. Hindi na po siya ordinary typhoon. Kanina umaga, 215. Ngayon po, 260. At although ang latest na yon kaninang 1:30 p.m., naglandfall na po sa may Siargao. At sa mga oras nito, mga 3:30 na po, ay nag-start na po siyang, kaninang 3 o'clock, naglandfall na po sa Dinagat Island, sa southern portion, at sa mga oras na ito ay papaalis na po sa Dinagat, patungo na po sa may southernmost point ng Leyte. Okay? So, yung area po ng Panaon Island, sa southernmost part ng southern Leyte, ang pinupunteriya na yun, ang posibleng paglandfall ng mata niya, mamayang late afternoon, around sundown o sunset. So, mag-ingat po kayong lahat. It's an extremely catastrophic super typhoon. May similarity po siya sa super typhoon na si Ruping na tumama po sa Surigao, Central Visayas, and Western Visayas as well. So, alam natin grabe po ito. Medyo mag-ingat po tayong lahat. Please take all necessary precautions kasi overnight po, lalo na hating gabi, dadaan po sa south of Metro Cebu. Okay? So, please take all necessary precautions mga kababayan natin along the Visayas, Metro Cebu, Negros at Panay dahil po it's an extremely dangerous and catastrophic super typhoon po itong si Odette. Ginagamit po natin ang 1-minute average kasi yung Pag-asa 10-minute average. Ito po 1-minute average, the same with the National Hurricane Center sa US. Kapag may hurricanes sila, ginagamit 1-minute average. So, kinukuha natin ito sa Joint Typhoon Warning Center na dati nakabase sa Guam, na yun, nasa may Hawaii na po. Sila dati nagbibigay ng mga typhoon updates sa Pilipinas nung nagsisimula pa lang Philippine Weather Bureau after the World War II. So, yung mga Americans ang nagtulong sa atin. So, kinukuha natin yung latest update galing sa kanila dahil po 1-minute average ang ginagamit nila. Medyo mataas ngayong hangin although makaka-prepare tayo sa ganitong devastation na idudulot ng system. Okay? Kagaya ng last year, meron tayong Rolly, ganito rin kalakas although 315 yun. Okay, so mabuti mo mag-iingat po tayong lahat. At ito po yung fast animation mula sa NOAA. Ayan po, naglandfall 1:30 and ito po kasi as of 2:30 pa, nagsimula na po maglandfall sa Dinagat. But ito yung latest. Okay. Galing sa Real Earth Satellite Animation ng University of Wisconsin CIMSS tropical page. So, ayan po ang weather system. Okay. So, ulit natin. Okay. So, ayan po. Kikita po natin na kaninang 1:30 dumaan po dito sa may Siargao at sa mga oras na ito ay mga 3:30 ay palampas na po siya sa southern part ng Dinagat. Naglandfall po dito mga 3 o'clock. Hanggang 4 p.m. So, 4 p.m. nandito na po siya. Nandito na po balik sa dagat east of Panaon Island. So, yan po ang next na tatamaan niya. Maybe mga around 4:30 to 5:30. And then, tutuloy na po yan dito sa may Bohol. Then, sa may Southern Cebu, Central Negros, and out to the Sea of Sulu, Sulu Sea. So, overnight po yan dadaan, early morning, dito na po sa may west coast ng Negros Occidental. Itong bagyong ito na napakalakas. Bigla-biglang lumakas. Dahil po, gaya ng sinabi ko, yung dumaan siya sa heat content na medyo pulang-pula yung kulay. So, mataas po yung kilojoules per energy niya. Kaya lumakas yung system na yan.
At ito yung sa windy.com, kitang-kita mo rin dito yung pagdaan ng eye. Nagsisimula na rin umalis sa area ng Dinagat Island. So, abot po hanggang Southern Bicol ang mga rain bands nito, although hindi masyadong malakas ng hangin dito. May hangin amihan na 60 up to 60 kph. Dito po, medyo grabe po dito sa may Northern Mindanao. Ito mga probinsya po dito, may Misamis Occidental, Oriental, Lanao, apektado rin ng mga ulan, pati dito sa may Zamboanga del Norte, as also dito sa may bahagi po ng Agusan provinces and Surigao provinces ay makaka-experience po ng mabagyong panahon na yung hapon na ito hanggang mamayang gabi. At yun, bukas mag-improve weather dyan. Dito naman po sa may area po ng Western Visayas. Ito po yung oceanic heat content na sinabi ko kahapon. Nandito siya. Pagpasok niya dito sa orange, which is around 75 to 100 kilojoules. Ang init niya. Okay, lumakas po yung bagyo. Umabot ng 260 as of this time. At ito yun. Ang forecast ng wind models ay erratic, hindi po naging accurate, although na yun, in-adjust na nila sa 140. Still, ang medyo panalo po sa forecast sa winds ay itong Chips Ensemble na nag-forecast na pwedeng umabot po siya ng super typhoon na 140 knots or 260 kph. And it happened because of that warm pool of oceanic heat content. So, yan po ang nagiging problem na yon sa atin. Dahil nga sa climate change, ang bilis-bilis mag-develop ng mga bagyo into extremely dangerous systems. Pag may climate change, talagang yan po ang new norm. Sana hindi po ito mangyari. Sana maagapan po natin. Dahil dumadami na yun ang mga 260 pataas hanggang 300 kph na mga bagyo. So yan po, pag cross nyo ng Visayas, hihina ng bagya. Ulitin natin dito sa ating tracking kaninang alauna. Ito po yung last track natin. So, ito po yung mga dadaanan niya. So, itong area ng Southern Leyte, Bohol, Camiguin, makaka-experience po ng typhoon force winds of more than 100 kph na bugso. At ito rin po sa may Metro Cebu, Central and Southern Cebu, makaka-experience rin ng damaging winds na more than 100 kph, as well as central or southern sections ng Negros. So, delikado po kayo dyan. Mag-ingat po kayo. Kasi dyan po siya dadaan hanggang early morning tomorrow. And gabi ng Biyernes, bukas ng gabi, dito naman po siya magla-landfall po sa Northern Palawan. So yan po, 260, then hihina po siya sa 230 kph. Magdating po dito sa may west coast ng Negros Occidental, 185 kph lang po ang kanyang lakas. Ito po yung galing sa ating update as of 1 p.m. Ito po yung landfall areas. So yung itong area na ito, Siargao, Dinagat Islands, check na po ito, dumaan na. And then itong Panaon Island sa may Southern Leyte is between 3 to 5 p.m. So ito yung next na yon after lumampas siya ng Dinagat. Okay? Then between 7 to 10 p.m. mamayang gabi ay pagkatawid niya ng Bohol Sea, yung isla po na probinsya ng Bohol. Okay? Then southern or central sections ng Cebu between 11 p.m. midnight hanggang 1 a.m. bukas. So, mamaya na po yan within the next 6 hours. And over central southern Negros naman po between 1 to 5 a.m. Bukas din. And pag-exit niya sa may Sulu Archipelago o Sulu Sea, ang next na naman po siyang dadaanan ay ang Northern Palawan between 5 to 9 p.m. bukas ng gabi. So, another nighttime passage sa mga areas na binabanggit natin. So, mag-ingat po tayong lahat dahil po masyadong dangerous paggabi ang passage ng isang bagyo. So, ito yung mga ulan na inaasahan. 50 to 100 millimeters in 24 hours across malaking areas po ng Mimaropa, Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga del Norte. So, yan po yung mga possible na magkaroon ng mga grabing ulan. Although sa atin, hindi masyado sa Bicol. But may mga chances na baka magkaroon tayo ng sudden downpour, damaging winds. Ayan po. Tingnan na lang po niyo yan sa ating website, typhoon2000.info. sa latest advisory. Okay? And ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. Walang pagbabago. Lahat po sila ay doon ang daan. Yung wind accumulation, ayan po. Itong area po na binanggit natin sa Visayas ay magkakaroon po ng hangin na lampas 100 kilometro. Damaging winds po yan. So, mag-ingat po kayong lahat at hanggang dito po sa may Palawan at paglabas po dito sa may
West Philippine Sea na posibleng lumakas ulit dahil po mainit pang karagatan dito sa West Philippine Sea at dagat China. So yan po ang pinapakita ng bagyong si Odette as of this time. Ang rainfall accumulation, yan po, pwede umabot po ng 400 to 500 millimeters ang ulan for the next 24 hours dito sa mga areas po sa Visayas at Northern at Eastern Mindanao. Kasama po ang Central Mindanao as well, Bukidnon kasama din. And also here sa Palawan and ibang areas po ng Mindoro. Dito naman po sa Cagayan Valley, light to moderate to at times heavy dahil po sa Amihan, kasama po ang Kabikulan. So may mga inaasahan po tayong ulan overnight hanggang bukas. Pero on and off naman po sa Bicol. But dito po ang pinaka-worst situation dahil po posibleng mag-overflow ang mga river systems, magkakaroon ng mga flash floods, pagbabaha sa mga low-lying areas, landslides as well, storm surge na pwedeng umabot po ng 6 meters. Medyo malakas po itong bagyo na yun, malapit sa kanyang mata. So itong mga areas na tinamaan niya, posibleng may mga 6 meters ang taas ng storm surge o yung mga malalaking tsunami-like waves na pag-generate po nitong bagyong ito. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa mga inland coastal areas at beachfront areas ng Visayas dahil magkakaroon po ng mga storm surges na yung gabi. So antabayan na po ang latest. Ang takbo ng bagyo na yun ay nasa 26 kph, so medyo mabilis naman. Hopefully, huwag siyang bumagal para madaling makalampas po itong bagyong ito. So, ang damaging winds yan, mga pwedeng umabot ng 6 hours o 8 hours. Since mabilis siya, baka lesser than that, 3 hours, 5 hours. So, mag-iingat na lang po. Pakinggan latest ng mga updates mula sa Pag-asa at sa ating website, typhoon2000.ph, sa ating Facebook page, Mr. Typhoon.com, at also sa YouTube channel natin, Mr. Typhoon.tv. Pasensya na po kung hindi ako makakasagot sa mga tanong ninyong napakarami po, thousands, hundreds, okay? Dahil po, busy po tayo mag-monitor, maggawa ng advisory sa mga bagyong ito. Nandito naman po ang ating YouTube channel para ma-answeran ang mga questions ninyo. Sa ibang areas na hindi natin binanggit, wala naman masyado pong epekto. So, ang more of the brunt nitong system ay dito po sa may bahagi po ng Kabisayaan na nakikita naman po natin sa satellite, okay? Na talagang grabe po ang epekto nitong bagyong ito. Yan po. So, umabot po ng 800 kilometers yung kanyang diametro. So, imagine 400 kilometers ang radius ng kanyang malalakas na ulan. Gaya na sinabi ko, itong Southern Bicol, Sorsogon, Masbate, magkakaroon din ng mga pag-ulan hanggang dito po sa may northern at central portions ng Mindanao. Dahil po sa pagkalaki po nitong weather system nito. Maliit yung eye at sobrang lakas naman po yung hangin dyan. Okay? So, antabayan po natin ang latest po nitong bagyong si Odette sa ating website. At mula sa Typhoon 2000, babalik ulit tayo bukas upang bigay sa inyo pinaka-update ng bagyong ito. Hanggang sa muli, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Let's pray hard na makakaos din tayo sa bagyong ito. At be #weatherwiser, #typhoonwiser. God bless to all. At maraming salamat po sa pagpapanood niyo sa aking YouTube at Facebook videos. Maraming salamat po.